So for today's video, mag-vlog lang tayo ngayon. Ililibot ko kayo dahil pupunta kami dun sa farm ng tito ko. Ayan, visit nyo yung Facebook page nila, yung Elparadiso Farm. Kumpran nyo ako sa Facebook, yung mga post ko. Almost linggo-linggo nandyan ako. Dahil perfect na perfect talaga yan. Yung place na yan kung gusto mo lang mag-escape dahil sa stress. Ayan. So ayun, samahan nyo ako. Gabi, saan tayo pupunta? The bar. Say hello. Hello.
So, yun guys, yung sunflower field nila. Si Mami. Say hello! Ayan. Nandun, may bago silang attraction doon, yung piano. Ito, cosmos naman siya. Kainit naman, Mami. Ayan, meron din silang frame doon. Mami, ano ba yan? Namimitas ka pa ng sili? Ayan, tirador ng sili, oh. Ayan, yan. Bagong tanim lang din yan. And ito, yung celosia, full bloom siya. And meron din silang bagong attraction ulit doon. Yung duyan, ayan. Parang ratan siya na upuan. Ayan yung butterfly. Meron din silang moon doon. Starry night yung pink. Ayan guys, yung yung moon, starry moon nila. Yung starry night na theme na moon nila, ayan. So ayan guys, yung heart nila. And yung nasa likod niya, isang flower.
So ayun guys, thank you for watching. Sana nagustuhan niyo yung video, yung vlog ko. And if you like this video, give it a thumbs up and mag-subscribe na rin kayo. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo tuwing may bago akong upload. Yun lang. See you on my next one. Bye!